Kaya gid mapali ang mga kabingka. Nani gid ka pakusog ang sipa sa tubig. Mga kabingka, awa na dito itaw mga susog ang bundok sa kalang buho sa ulaaw. Hinay to. Hinay ta, hinay. 2,000 years Story later. time! Karon mga kabingka, manuri ta usa ka falls no? Diring dapita mga kabingka. Tara! Og adtuon na May nato. Dabang Oriental. Let's go. Oh, what's up mga kabingka? Welcome to Maliwagwag Falls mga kabingka. So, mauning mga kabingka ang tulay mga kabingka. Upani ko ninyo ato ning stroll dre banda mga kabingka. Tara! Ug manuroy tan dring kapita mga kabingka. Let's go!
Yo, what's up mga kabingka, no? So, diri napita ang overlooking dito ang falls, no? Kani akong nahimutang diri banda mga kabingka ay mao ni ginatawag og comfort room or CR mga kabingka or banyo, no? Basta dito mimigikan dapit nga side, no? Dito, no? Padulong din banda mga kabingka kay overlooking diri dito. Pwede ka dito para Instagram mo napita mga side mga kabingka. So, dagan ko ipakita rin napita mga kabingka, no? The first time in the history of my vlog mga kabingka karon lang dito ni abot ring napita mga kabingka. Let's go. Kabingka, so kapag mga kabingka, na mga kakauyan, dito sa kung upos mga kabingka mo ng falls, no? Kung dito, at doon na to na unya mga kabingka. Yan. Taas kayo diri yung mga side kung out of yung mga tipistricks mga kabingka. Ayaw ganyan yan na sundog-sundog kay wala ginay-replay ang mga kabingka. Oh, nindot tayo si mga kakauyan, no? Yun. So, for more update mga kabingka, tuon na to pila ka minuto o pila ka segunda. Let's do this. Mao na ni ang tatawagan na ang bubok sa sapa, no, sa Aliwag Falls mga kabingka. Tawa na dito nakita mga tusukin bundok sa kanang buho sa ulan, buho sa tubig mga kabingka ba, no? Oh, tanyo dagan kaya napay na nagso mga kabingka. So, mga tanawa na to kung dito dapit na karang nagkaso ba dito dapit ang kuan kanang usog ang kanang sipa sa tubig mga kabingka tungo sa usog sa sipa sa tubig mga kabingka gaso-aso na gid mga kabingka. Let's go. Datuon pa nato to dito dapita. Let's go. Dali ko mga kabingka. Tapok na tanong. Tamak na tubig. Awaw. So tayo ang kuan ba? Anda sa tubig. Oo. Hina. Oh? Tusok kay kaayo, dili gid ma kuan so magpapanapatak dito. Oo. Oo. Oh, murag madala kita sa tubig ba? Oh, nawa. Oh. Oh. Oh, diri do. Diri. So, tasak ako. Oh. Oh, tanawa. Oh. Mo ni ang kung sa tubig sa kapinto. Kung sa lagi. Ato din kuan. Inumon daw ni kung inom lagi ni siya ng apat na siyempre kay kuan man ito pwede man kita yung mga hinay ito dili kay siyempre kuan dito ito na ito yung dito man gapit ang post ngay init na.
Hinahinay ta, hinahinay. Danlog di tayo. Oh, nabot na kita diri nakita. So, nga kita magpatikat kay siyempre sabi na, no? Ito ang susubitin. Oh, ito dito ang ano, parin sa takusog sa impact sa tubig mga tanawa rin ko makita niyo aso-aso ditong tungod sa puwersa sa tubig diring dapita mga kabingka. Let's go! Mga kabingka natin kasi tayo ang sipas o dito kaya dito mapali ganun mga kabingka nani dito pakusog ang sipa sa tubig diring dapita tawaw okay kita kuan ba ring ka aggressive ang tubig but grabe na kita powerful. So dito na kita iba pa mga kabingap dili rin kaya pwede no dire lang gid ang pinaka last nga luktan nila kay kusog naman gyud ang pressure sa tubig mga kabingka. Yeah. My name is DJ Mars. Hanggang sa muli mga kabingka sa ating susunod na kabanata mga kabingka. See you in next my vlog mga kabingka. Pabushka. Baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.